mag-LS and I decided na hindi na ako makapag-antay na bukas ko pa dapat i-vlog ito. But dahil hindi ako makapag-antay, so I'm here na. Gagawan ko na ng vlog yung dumating na Shopee. Eto, and i-haul ko na siya. So, i-haul ko siya and sasabihin ko sa inyo kung ano yung first impression. So, and welcome to our channel. So I hope all of you, everyone, is happy. So please stay safe. So for today, gaya nga nasabi ko, mag-haul ako ngayon and unboxing nitong Shopee na in-order ko last week. And dumating siya kanina and hindi na ako nakapag-antay na buksan ito. Dapat bukas pa to kasi kakatapos ko lang mag-LS, but super ako excited. Kaya ayan, eto na. Ituloy na natin ito. Yan, boxing na natin. I-haul ko na. At sabihin ko na sa inyo kung ano ang first impression ko. So yeah, eto na siya. But first, as I've said, kailangan muna natin siyang i-disinfectan. So, punasan natin siya. Punas! Para walang virus. Mag-alcohol sa kamay. Paulit-ulit. Ang sakit. Mayroon kasi akong nahiwa ako dito. Nagbukas kasi ako ng lata ng gatas. Tapos na daplisan, nag-alcohol. Syempre, masakit. So, ayan. Eto na siya. In-order ko to sa Shopee. As you can see naman, ito yung details niya. Nakalagay siya sa Shopee Express. And ayan, ang cute. So, I think hindi ko na kailangan ng gunting. Kaya bubuksan na natin siya. Wala nang gunting-gunting. Kamayin na lang yan. Ayan. 1, 2, 3. Charan! So, kita nyo na. So, what can you say about this one? So, kung isa ka sa mahilig mag-shopping sa kahit anong online, normal ba na kapag bumili ka ay ganyan, hindi man lang balutin ng kahit plastic labo or kahit yung pambalot sa regalo or kahit anong simple lang. Kasi diba, dapat binabalot nila yan. Dito lagi yung napapansin ko sa Shopee. Kapag nag-order ako, laging walang balot, laging ganyan, hindi nakabalot. Mura lang naman ng plastic. Grabe, dahil mo reklamo. Hindi naman. Sinasabi ko lang yung thoughts ko, di ba? First impression nga, di ba? Hindi naman sa naging inarte. Kasi, dapat, di ba, ibalot naman natin kahit yung kahit papel na lang or crepe paper, di ba? So, ayan. Well, let's move on. Ito na siya. Ito na. Okay lang. Tingin ko, hindi naman umulan, kaya safe naman siya kahit wala siyang sa loob. So, ayan, mga sisilabs, huwag niyong pansinin yung goma na nakalagay dyan sa, ngalang-ngala ko ha. So, ayan, papakita ko na sa inyo. Ayan na siya. Ay! Ganda! And syempre, hindi mawawala ang favorite ng lola nyo. So, ayan. Ito po ang in-order ko sa Shopee. Ayan, ayan. Ayan. Saya-saya ko na naman. May yellow na naman. So, ayan. First impression. Hindi siya nakabalot, di ba? Kaya medyo hindi ko gusto yon. Pero but it's okay. Safe naman na dumating siya. Safe naman na dumating. Lagi ako may problema sa packaging. Ganun nga talaga lagi.
Safe naman siya. But let's proceed to the item. So, ayan po siya. Ayan. Ayan. May dilaw. May parang army. Ayan. So, let's proceed to my favorite color. Sisi Loves! Ayan na. Likod po yan. Ito yung harap. Oh. Sexy! Sexy! Ayan. Pag sinuot mo siya, crop top. Ganyan. Hanggang sikmura. Perfect pang toktik. TikTok. Perfect pang highway skirt, falda. Okay. Dalawa yung dilaw. Pare-parehas lang ito mga Sisi Loves. Pare-parehas lang ang style. Magkakaiba ulit ng color. Ayan. Ang ganda ng tela. Ayan. Ayan. Ang ganda ng tela. Super lambot. Hindi po siya see-through. Ayan. Hindi siya see-through. Dalawa. Ngay, tatlo pala yung dilaw ko. Tatlo. 1, 2, 3. So, yung mga mahilig sa dilaw. Ayan. And, tatlo din yung, ano ba tawag dito? Patig. Yan, patig. So, ganito po ang itsura niya. Ayan yung likod. Ito yung harap. So, same yung fabric niya. Super, super lambot. Cotton spandex. Ayan. Galing din po ito sa factory, sa patahian mismo. Doon ko siya in-order. Kaya, ayan. Super lambot. Hindi siya see-through. Ang lambot. Ayan. 1, 2, 3. So, 10 pieces po yung in-order ko. 3 patig. Ayan. 3 dilaw. So, 6. And then, 4 na ganito ang kulay. Ang tawag dito, tiger. Tiger ba? Ayan. Ito ang likod. Ito ang harap. O, diba? Super sexy. Ayan. Ganyan siya. Ayan, pang crop top. Perfect for skirt, for pants, basta sa mga high waist at sa mga mahilig magsuot na nakalabas ang sikmura, katulad ko. Ayan. Ayan. Same lang ng tela, malambot. About sa tela, number 2, may thoughts, perfect. Super lambot, spandex, hindi see-through. At hindi siya gusutin. And of course, mura lang siya. Mura lang siya. Ayan. 4 po yung ganito ko mga Sisi Loves. Ito yung pangalawa. Pare-parehas lang. So, perfect ito for extra small to medium size only. Kasi kapag nag-large ka, baka brand lang ito. Hindi na to crop top. Lalo na kapag malaki yung hinaharap mo. Ganon. So, 4 na piraso po ito. 1, 2, 3. Pare-parehas lang. 4. So, overall, 4 na ganito, 3 yellow, 3 patig. So, 10. So, diba? 10. Uy, nakakatuwa naman. Ayan. So, mga Sisi Loves, hindi po ito lahat sa akin ha. Paninda ko po ito. Ang akin lang dito, pipili lang ako dito ng isa lang para sa akin, which is babayaran ko din para hindi masayang ang puhunan ko. So, ay ganon. And the rest, pang tinda ko. So, ayan. Ang ganda talaga. Excited na ako. But I think, gusto ko tong patig. Or either ito. Kasi marami na akong dilaw eh. Puro na lang dilaw. So, let's try this one. Basta, ang ganda niya. Ang ganda-ganda. So, ayan. Ganun lang. Disclaimer lang. Hindi naman po ako. Gusto ko lang i-haul ito sa inyo. So, kung gusto nyo ng ganito, mag-order lang kayo sa Shopee. I-type nyo lang, crop top. Ayan. Crop top siya. Kita nyo lang. So, ayan siya. Basta hanggang dito lang siya sa sikmura. Ang ganda niya talaga. Tsaka maganda din yung pagkakatahi niya. Ang ganda din ang pagkakatahi. Sa kapag suot mo siya, malamig, hindi mainit, hindi makate, hindi magaspang. Kasi cotton spandex nga siya. Alin kaya dito ang pipiliin ko?
Eeny, meeny, miny, mo. This one, or this one. Alin kaya dito sa tatlo ang pipiliin ko? So, ayan. Ano ba ang hilig mo? Ito, or ito, or ito? So, wala lang. Gusto ko lang pong i-haul sa inyo. Gusto kong i-share sa inyo. Baka sakaling gustuhan niyo. And pwede kayong mag-order sa Lazada. O kaya mag-order kayo sa akin. Ano ba yan? Namamatay yung phone ko. So, ayan. Bakit kaya namamatay ito? But anyway, so yun lang yung vlog natin ngayon. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ayan na. Ayan na. So, ito lang lahat. So, babalutin ko siya sa magandang plastic with sticker, with my shop, and then yung thank you card ko. So, ganun lang kasimple. Titinda natin siya. So, that's it everyone for now my vlog. Sana may nagustuhan kayo. Sana naging aliw kayo sa vlog ko. And let me know kung anong kulay ang gusto mo. And let me know kung mahilig ka din mag-crop top. And let me know kung may concern ka about sa vlog ko. And, ayan, mamatay na naman ng ilaw. So, until next time, see you on my next vlog. And ingat po kayong lahat palagi. And bye! See you on my next vlog. Ang saya-saya.